Yaw Auto Ace Fam. Kung namimili ka ng Honda Click ngayong 2026, malamang ito ang pinag-iisipan mo, ang Click 125i at ang Click 160. Parehong matipid, parehong pang daily, pero magkaiba ang lakas at dating sa kalsada. So ang tanong, tipid ba o power? Alin ang mas sulit para sa PH riders? Let's go! Unahin natin sa makina. Ang Honda Click 125i may 125cc engine. Simple, smooth, at sobrang tipid sa gas. Perfect siya para sa city riding, traffic, at pang-araw-araw na biyahe. Ang Honda Click 160 naman ay may 157cc SP Plus engine. Mas malakas ang hatak, mas responsive ang throttle, at mas kampante kahit may angkas o paakyat. Kung lakas ang basehan, Click 160 ang panalo. Pagdating sa fuel consumption, dito bumabawi ang Click 125i. Ang Click 125i ay kilala sa sobrang tipid, lalo na sa city use, ideal para sa mga daily commuter, students, at delivery riders. Ang Click 160 ay medyo mas malakas sa konsumo, pero reasonable pa rin para sa lakas na ibinibigay niya. Kung tipid ang priority, Click 125i ang lamang. Ang Click 125i ay may digital display, LED lights, at basic essentials na sapat para sa araw-araw. Ang Click 160 ay may traction control, front ABS, USB charger, at mas premium na feel. Kung gusto mo ng extra safety at tech, Click 160 ang mas complete. Pagdating sa ride feel at comfort, mas ramdam ang difference. Ang Click 125i ay mas magaan, mas madaling isingit sa traffic, at mas friendly sa baguhan. Ang Click 160 ay mas stable sa higher speeds, mas planted sa kalsada, at mas confident sa long rides. Kung city lang talaga, Click 125 is sapat na. Kung halo ang biyahe mo, Click 160 mas bagay. Ngayon, ang presyo. Mas mura ang Click 125i, mas accessible sa budget, at mas madaling pasukin sa installment. Ang Click 160 ay mas mahal, pero kapalit nito ay lakas, features, at future-ready performance. Kung ang hanap mo ay sobrang tipid, pang daily commute, at lowest running cost, ang Honda Click 125 ay sobrang sulit. Pero kung gusto mo ng mas malakas na makina, mas maraming features, at pang long-term na gamit, ang Honda Click 160
ay worth the upgrade. Pareho silang panalo, depende lang sa budget mo at paano mo gagamitin ang motor mo. Auto Ace Fam? Ikaw, Team Click 125i o Team Click 160? Kung nakatulong ang comparison na ito sa decision mo, please like, subscribe, at ishare mo rin sa kaibigan mong bibili ng motor. Ride safe, ride smart. Thanks for watching.